So, ayan, lovies. Next time uli mag-harvest. Ayan. So, yan. Next time uli mag-harvest. Ayan. So far, so good. Napuno ko rin yung basket ko. Harvest din ng lime. O, diba? Winner. Kung gusto nyo ng green, ayan lang siya. O. Panghalo siya sa, margarita. O, diba? Gusto ko kaya yung margarita. Yung nilalagyan ng lemon or lime sa bibig yung glass. Tapos lagyan ng asin. Kala mo, iniinom ko talaga yung pero dinidila-dilaan ko lang naman pala yung bibig ng baso para lang manamnam ko yung asin sa lemon. Sarap kasi, di ba? Or lemon or lime. Di ba? Ayun yung hinog ko. Ayun pa. Next time uli yan. Next time uli ako mag-harvest. Ano pa ba? Naka-harvest na tayo. May green, may yellow. Ano pa bang hanap? Oh yeah. Winner. Love it. Oh yeah. Wala, mami.